Pizza.
Ha? Ano mo ako tinitingnan? Ano tinitingnan? Ang ngipin ko. Sumasakit ang ngipin ko. Masakit ang ngipin ko.
Hmm? Guys, salamat. Ayan, ngaw-ngaw na si Ping. Ngaw-ngaw na. Nag-ano muna. Ano ba yun? Hindi ko na ano yung mga ano nyo ba? Abo! Aso na yun, masakit kaya mata ko ba? Malakas ba boses ko, guys? Malakas ba boses ko? Malakas malakas mahina. Ang tanda ko na talaga. Uy, guys. Renato. Mega love shout out. Hindi kita bigyan ng jacket. Ano man to? Nasaan po main mo? Magano ka ng main mo para maanohan kita? Schedule nyo ba? Sikang ato. Ano yun? Sakto lang, sisi. Okay, sis. Okay. Ano yung schedule? Wait lang, magbasa ako. Wait lang. Nanginain ako ng ano ba? Ito, ding dong. Gusto nyo? Magsalita ka lang, Jampin. Magkakamot ako. Ano ka na, kamot mo, tulungan kita? Wings, mega love shout out. Thanks for coming. Guys, masakit ang ulo ko. Patayin ko yung aircon, giniginaw na ako ba? Wait lang. Malakas yung maginaw ano. Hindi ako si Wings. Di nga. Hayop, mega love shout out. Thanks for coming. Di ata natapon tuloy. Okay lang yung ano, para ang laki-laki ko, guys. Mataba ako, ano? Aray ko. Pinitek. Aray ko, namanhig yung pa ako. Tinanggal ko yung sound para marinig niyo ako masyado ba? Tama lang, bagay sa'yo. Kay Wings, mag-love shout out. Thanks for coming. Ayan si Hayop, oh. Hayop, ikaw ba talaga yan, Wings? Alin mataba, horse? Lahat mataba, namimilog man ano. Kay Wings, lahat man to lumalaki, oh. Ano ba nangyari? Ang laki ko talaga. Oh, ngayon ko na nakita. Oh, ang lapad ko pala. Brewings. Nakaside siya para di halata mataba. Di ate kayo ba? Kaya, Akala ko sexy na ako. Ayun, marap na ako, oh. Ano ba mas maganda? Ano mas maganda, nakaharap, nakaside?
Oo, bro, abo, mataba talaga, kitang-kita. Lumaki ako. Lumayo na nga ako sa ano, sa bentilador, ay sa bentilador, sa lumaki ba ako? Siguro ano kasi ang dami kong kumain ng kanin. Sis Johnny, ang taba ko daw. Hagi atay kaabo, walang schedule ngayon. Nasa work siya. Pati ilong tumaba na rin, pansin mo? Ha? Grabe kayo, uy. Sana may mga schedule. Mataba ba ako? Hindi nga. Ayan, oh. Ayan, nakaharap na ako, oh. Nakaharap na ako, oh. Tinan mo talagang lumalabas ang bil. Malakas kasi akong kumain ng kanin, guys. Ayan, oh. Malaki na ba lahat? Si Johnny, mataba daw ako. Hindi na ba ako sexy? Ano yun, abo? Weng, sakam lang yan. Pero sexy talaga ako sa personal. Naghanap ng kakampi. Sika nga tong, sis. Tingnan mo nga. Sobrang malaki ko. Pangit. Masarap kaya hotdog. Lalo yung Pure Pods. Gusto ko yun. Yung jumbo. Naka-lipstick pa siya. kasi nga ang pangit ng ano ko pagka wala akong lipstick, latan-lata yung mukha ko ba. Masakit pa yung ulo ko. Kunti lang yung nilagay ko. Kunti lang. Para medyo umano-ano ba yung mukha ko ba. Hindi ate kayo ba? Tignan mo. Umamin din. Baba kayo guys ng ano guys. Baba kayo dyan ng tutusukin ba? Si Johnny, tingnan mo yung dalawa. Tingnan mo sinasabi ng dalawa. Kinapadan mo kunti, ping, di siya masyado halata. Okay na yan, kunti lang. Okay na yung, malakas ba boses ko? Malakas? Gusto mo yung medyo malaki-laki talaga, mapula. Tusok naman ngayon, gusto. Gati ka. Gayahin mo, emoji. Yan, Sabi ko nga kay Sis Johnny, yung emoji parang nguso ko lang ba? Yung ano ko, sakit ng ulo ko kasi kaya kailangan kong need kong magsalamin.
Guys, natusok nyo na ba si ano, si Sikang Atong? Ang hirap talaga pag tumatanda na ano. Humihina ng mata. 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa mga nakabigi. Ayan. Ano kayo dyan? Ding dong. Ding dong. Dantes. Kumain na ba kayo? Oy, Wings, kamusta naman, Wings? Ano ba ang balita? Ano balita? Minsan kaya yung tuhod ko masakit na din. Sabi ko nga, need ko siguro yung ano, yung vitamins na B6, B12. Ano ba yun? B6, B12, B8? Ano ba yun? Yung ba talaga yun? Tama ba yun? Sino may sabing dagdagan ko lipstick ko? Gusto nyo talagang pula lipstick ko? Pero pag wala kasing lipstick, masyadong maputla, malata yung mukha ko ba? Pangit ba? Pangit? Robot yung gawin mong vitamin host. Ano? Anong robot? Ano? Ano yun? Robot o robas? Ano ba yan? Gusto talaga ng maganda ako? Maganda naman ako, oh. Ganda ko kaya. Abo, baka pag pumula na masyado yung lipstick ko, para na akong nasa ano nun, para na akong sasayaw sa ano, sa ano ba yun? Ano tawag doon? Sasayaw ka sa yung pulang ilaw. Ano tawag doon? Maganda yan, Ping. Vitamins na yan. Pampalakas ng tuhod. Oo, karabit. Kabaret. Oo, yun nga yun, kabaret, di ba? Tingnan mo yung mata ko, 4 na, pero namamali-mali pa ako, di ba? Red light, tawag dito na sa amin. Pag pumula kasi yung lipstick ko, parang masyado ng ano. Okay lang yan, simple lang. Oh. Kabaret, Ping. Baka pag pinulahan ko yun, magandahan ka sa akin, abo. Tapos lagyan ko pa yung ganito ko ba. Oh. Dapat pala naghagdan ako. Ano, diyan tayo nagchismisan sa hagdan. Ano, wala kasi akong hagdan ba? Not allowed yung senior sa kabaret. Grabe ka talaga sa akin. Grabe talaga yung sa akin ba? Uy, hindi pa naman ako senior.
Hindi ata, hindi naman tayo magkakalayo ng edad. Grabe kayo sa akin. Tapos, pag napunta ka dito, magdala ka ng lipstick, ha? Grabe kayo. 36 lang ako. Anong ilaw na nagpapabata? Anong ilaw yun? Anong ilaw yun, Abo? Sige nga. Si Marie. Ganun na ba ako katanda? Hiyang-hiya naman tuloy ako ba? Sis Rodin. Tinan mo si Abo siya kasi si Kyle. Senior na daw ako. Maybe, mas matanda naman sila sa akin. Naghanap pa ng kakampi. Gatay. Baka 63 house, hindi 30. Grabe ko sa akin, Wings. Huwag naman ganun. Gatay, magkalang sa Kuya Wings, busy pa. Ang linya ko, gatay, si Marie, si Rogen. Grabe kayo. Pang asar talaga. Uy, yung subukan nyo, hindi pa naman ugod-ugod yung tuhod ko ba? siguro pag nandun ako sa edad na yon, siguro, na yung tuhod ko ba, yung ganun-ganun, yung hindi na ako makatayo-tayo ba? Buti na lang wala pa si Kuya Teda. Di ba? Uy, pag gano'n na siguro, ano na kaya itsura ng ano ko noon? Ano pag gano'n na edad ko? Ano kaya, yung pag, dadating pa kaya ako sa ganong edad? Magaling pa daw magbatabay. Uy, grabe. Mayroon bantay ko. Nawawala yung sakit ng ulo ko ba sa inyo ba? Manny Kubi, may galap shout out. Thanks for coming. Ayan. Bro, Abo, nalaglag na. Pag ganun iled ko, ang ano ko, ano kaya itsura ko nun? Ano? Salamat sa patusok. Sa tingin nyo, ano na kaya itsura ko nun? Pag ganun na edad ko, no? Ilan taon na ako ngayon? Di ano pa, 20 years pa. Kaya man si Kang, ano na sabi niya, Abo, kaya pala lumaki yung abs ni Ping, magaling maggaba. Oy,
Alam mo, abo, ito lang malaki ko, pero pag dito maliit. Nangangat ako sa itlog. Pag walang aircon, mainit. Pag may aircon naman, maginaw. Bakit? Kayo hindi marunong? Mas magaling pa kayo sa akin. Isa lang ang abs pero panalo. Giatay. Cici Marie, thanks for coming. Salamat. Ay, magbaba kayo dyan guys ng patutusukan. Nagkakanda tapon tuloy yung kinakain ko ba? Alam mo, wala sa edad yon yung mga sinasabi nyo. Wala sa edad yon, abo, wings. Manay Kube, salamat. Parang ano lang yan, parang sa ano lang yan, sa malakit maliit. Giyatay. Hindi, mainit kaya dito sa kwarto. Mainit. Pagka, tinan mo parang ako naiinitan ngayon. Pag pinatay mo yung aircon, mainit. Pero pagka may aircon, malamig. Anong mainit, Ping? Yung kwarto. Salamat si Johnny. Sikang atong mag-love shoutout din sa'yo. Guys, magbaba kayo guys ng ano guys. Tututusukin ba? Ayan, si Manny Kubi, oh. Akala ko yung binababa. Yung link na patutusukin mo ba? Ano daw? Nag-ikot-ikot na tuloy yung ano ko ba? Hirap talaga ng pango. Nalalaglag yung salamin ba? Guys, patusok daw guys kay Manay Kubi. Ayan. Tusukin ang dapat tusukin. Naanapin ko ba? Hindi. Hindi pa din. Buwang man ako. Patusok guys. Patusok. Ano sabi na abo? Nangangati ako. Natusok ko na, Ping. Ang tagal mo mag-ping. Aray ko. Oo nga eh. Hindi, pinuntahan ko kasi bahay niya. Idikit ko nga tong isa kong ano sa'yo, Manoy Kubi. Banana din to, sayang din. Isang banana din to, wait lang. Wait lang. Ito, ano ko sa'yo.
Ahmad, mag-love shout out. Thanks for coming. Ano ba to? Main ba to? Uy, ano din to? Ano din to? Ano to? Ninja? Salamat sa inyo, guys. Ayan, tingnan mo. Ano ba yung ano ko? Idikit ko nga to sa inyo, sis, si Kang Atong. Dagdag din to. Yan, Ay, Kubi, Ayan, Ano yan, Banana. Wait lang. Ano to yung isa kong channel? Pero hindi ako mag-iwan ng bakas, ha? Idikit ko lang to sa iyo para para dagdag dagdag banana. Yan. Ano daw? Hindi ko na nabasa. Huwag mong jakitan, Ping. Arab yan. Oo nga, hindi ko na nga nakitan. Tinignan ko muna abo yung di ba? Kasi dati hindi ako nagtitingin kung main ba or ano tawag doon? Yung hindi main? Ano tawag doon? Ninja? Ngayon tinitingnan ko na kasi mahirap, 'di ba? Tiningnan ko siya, hindi siya tiningnan ko muna. Baka mamaya, 'di ba? Nandun ba kayo nung time ng live ni Sis Daisy Fall? Gara, nakakatakot. Malapit, malaki itlog niya. Wisit itlog talaga. Wisit. Buwang ka talaga. Akala ko naman, abo, wings. Concern kayo sa akin, yung pala yung itlog yung nakikita na, ang alin? Kabuuan talaga kayo dalawa ba? Akala ko naman kung bakit hindi ko jakitan, yung pala yung dahilan nyo yung itlog. Guys, 30 million in the house. Guys, padikit. Oy, guys, dikitan nyo naman guys si Manoy Kubi. Baka hindi pa kayo nakadikit. Siyempre, ki-host. Ay, wag yung kakalimutan, tusukin nyo din. Akala ko talaga kung ano yung dahilan yung wag kong lagyan ng jacket. Ate talaga kayo ba? Masama ba pagka nilagay mo ng jacket yung malaki? Ate kayo ba? $13 million in the house. Salamat sa inyo, guys. At tinignan ko nga, ang dami niyang video, pero yung subscriber niya, parang 3 lang yata. Tinignan ko nga, kasi sabi ko, lalagyan ko sana sa jacket, kaso, natawa talaga ako sa inyo. Ate pa kayo ba?
Kinain tayo ng ding-dong, ding-dong, ding-dong. Ang laki ko talaga giatay, nahiya man ako sa aking itsura. Gusto mo ba yang malayping? Si Chuchi yan, ang pangalan ng aso namin. Ano yung nilagyan ko ng bakas? Aso ba? Yung pusa man yata, yung manikubi. Parang nawala man ako sa ano daw? Pansin ko kay Ping, pag itlog ang pinag-uusapan, ang saya-saya. Yate kaabo. Maglagay nga ako ng ano. Magtago ako kasi nakakahiya naman sa madlang people ba. Ayun. Kakahiya eh. Ano daw? Oo nga bro, abo, sanay ata sa itlog. Ikaw ba naman araw-araw itlog? Itlog sa ano, umaga, laga. O kaya prito. Adobong itlog. Mahina talaga mata mo, Peng. Aso man yun. Tingnan ko nga. Giata. Tingnan ko nga. Ay, oo nga. Aso pala. Kasi lagi ko nakikita sa kanya yung pusa. Giate, mas si Manny Kubi. Kasi puro kasi pusa yung nakikita ko. Tapos yung uli pa na pusa, aso. Hindi atay na yan. Oy, tatanda din kayo. Hindi atay. Ang labo na kaya ng mata ko. Aso nga si Kang Atong, aso nga. Kaya ate tinignan ko. Ang tingin ko talaga pusa. Nahiya tuloy ako giatay. Aso pala. Baka hanapin niya pa itlog ng aso. Manay Kobe, pahamak ka. Pahamak giatay. Nadali ako dun na.
Nadali ako dun, Si ate na tingin ko talaga pusa. Mm. Nakailang ano na tayo guys, oras? Pahamak si Manay Kubi. Naiyak tuloy ako. Mali. Mali. Maliit kasi. Yatay kayo. Maliit kasi. Manay Kubi, pahamak ka sa akin. Tapos, isa pa, maliit yung aso, tapos brown din yung kulay. Natulo-tulo yung ilong ko ba? Tignan mo, ayaw niya maliit. Ang liit kasi. Kaya, giatik si Manny Kubi. Nawala na si Manny Kubi. Pahamak to sa akin ba? Lalo tuloy ako napansin yung katandaan ko dito. Giatay. Guys, pag maglagay kayo guys ng ibababa ng link guys, linawan nyo guys para yung kitang-kita ko talaga kung ano yung nandiyan. Giatay na yan. Ay, naku, Manay Kubi. Pahamak. Dagdag patuloy sa akin. Ano ba? Grabe ta. Hiningal ako doon sa tawa na yun. Giatay na ano na yun. Aso na yun. Guys, magbaba kayo guys ng ano dyan guys. Tutusukin guys. Giatay. Ay, hiningal. Manay Kubi, hiningal ako sa'yo. Giatay ka. Tingnan nyo kasi yung ano, tingnan nyo yung video ni Manny Kubi. Laging kasama niya pusa. Tiningnan ko yung video. Tapos nag-comment ako, pero hindi ko siya tinitigan na aso pala. Maliit kasi. Ay, atay na yan. Manny Kubi, sa uulitin, lakihan mo ha. Nawala-wala na yung sakit ng ulo ko kasi nagsalamin ako. Kanina ang sakit talaga dito, oh. Oo nga si Kang Atong, tingin ko talaga ano pusa. Ay. Baka babae yun. Grabe kayo. Hindi yung ayaw kung babae yung lalaki. Gaasa kayo dyan.
Yung kanda tuloy-tuloy yung ilong ko na naman. Manoy Kobil, giatay ka. 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat. Tusukin nyo naman ako, guys. Tusok-tusok din kayo pag may time. Giatay na yan. Lang itutuloy yung dapat mangati. Dapat pala nag-ano ako, no? Para nandiyan kayo lahat sa taas, ano? Kaya ba ito nag-live si ano? Kanina ka ba nag-live kay Wings? Parang kanina yun. Tapos, nung ano, tinignan ko ulit, pinatay mo. Gumaganti ka. Sabi ko, nagko-comment ako. Si Kalbo ba? Pinatay ka agad yung kanyang ano. Akala ko binasa mo lang yung comment, tapos tumalikod ka, sabay patay nung ano, nung live mo. Tuman-tuma talaga si Os pag itlog ang usapan. Gotcha. Oo, pag StreamYard, sige next time, mag-StreamYard ako. Nangangati ako, oh. Pag nangati ako, ayun, oh, yung pag nagkamot ako, guhit din siya, oh. Hindi ako pusta sa live mo. Kaya nag-live pala. Oo, nag-live yan kanina. Tapos nakabigi ako. Tapos habang nagmamap, nakalapag yung cellphone ko. Abay, nung bumalik ako, magkukomment ulit ako, sinabay patay niya. Gumanon lang siya, tapos tumalikod, pinatay niya yung ano niya. Pinatay niya yung live niya. O, diba? Nasaan ang ano nun? Kala mo, dumating na kasi yung camel kanina, host, kaya pinatay ko. Kasi, di ba nag-comment ako sa'yo yung pagpasok ko. Tapos, nagmamap. Nakalapag yung cellphone ko. Abay, nung pagbalik ko, magko-comment ako ulit, gumanon lang si Kalbo. Akala ko naman babasahin niya yung comment niya. Hindi pa ako tapos mag-type. Pinatay. Sabi ko, bahala ko dyan, Kalbo. May isang oras ba yung live mo kanina? Parang wala ka man isang oras kanina. Wings? Parang feeling ko saglit ka lang. Kasi nag-ano lang ako, kaumpisa mo pa lang din nun eh. Naglilinis ako, tapos nabisi lang ako, tapos sabi ko, busy lang. Pagbalik ko, pinatay mo na. Mm. 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Si Johnny, salamat. Salamat sa pabigi. Nawala na yung lipstick ko. Nangingitim na yung uso ko. Pag wala akong lipstick na nangingitim. Hindi naman siya as in maitim. Yung ano lang ba, yung siyempre, maputla pag walang pula-pula-pula. Kumakain kasi ng guys. Baba kayo guys ng link ba, guys? Guys, salamat sa mga nakabigi dyan, guys. Salamat sa support kay Pinkay. Ayan.
Bicolano, OFW TV, hello po. Hello din. Megala shout out. Biglang ako, Ping. May gagawin lang ako. Ano gagawin mo, Abo? Abo, ano gagawin mo? Titingnan ni Abo kung lumiit na ba o lumaki yung kanyang itlog. Bicolano, dito ko sa bahay mo. Kamusta Manay? Okay lang ito. Maganda pa din. Wag nang kukontra Abo, Wings, ha? Minsan lang na sabihin kong maganda ako ba? Hindi atay. Bicolano, saan ka ba sa atin? Saan ka sa Bicol? Bicolano. Baba ka Bicolano ng patatamsakan. Ikaw magbaba para kung ano yung gusto mo ba. Pero nandito ko sa bahay mo. Masarap naman itong talong. Excuse me po. Ano daw? Baaw po. Baaw. Di ba? Di ba? Punta daw muna siya ng CR, sabi ni Abo. Sisilipin niya daw kung parehas na ba yung laki ng itlog. Biglang Salamat, Sisi. Gawa lang ako ng ano ba yan? I-travel pa uwi kasi kaibigan ko. Sino kaibigan mo pa uwi? Tingnan mo, wala kang isang oras kanina kasi saglit lang yung live mo eh. Kasi pag comment ko naglilinis ako pagbalik ko. Pinatay mo, sabi ko parang wala man isang oras to si Wings. Hindi makakontra si Abo, Sisi. Kasi nakabiglang hindi rin kukontra si kay Wings. Walang kakampi. Oy guys, tanong ko sa inyo, bakit hindi pantay yung itlog? Bakit hindi pantay ang laki ng itlog? Total naman yun ang pinag-uusapan natin, yun ang topic natin. Bakit nga ba hindi malaki yung laki ng itlog? Yung kaibigan ko, laging nagkakamot sa likod ko. Sana all may tagakamot sa likod. Ikaw na. 14 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Guys, patusok naman, guys. Tusukin nyo naman ako, guys. Sana all. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Ayan. Haha, Sisi, kaloka ka. Oo nga. Oo nga. Sige nga, sagutin nyo nga ako. Sige nga, sagutin nyo nga ako. Sige nga, sige nga. Sisi Lucy, thanks for coming. Matulog ka, Ping. Ba't itlog? Kasi nga, yun ang pinag-uusapan natin, di ba? So,
Sige nga, sabihin niyo nga sa akin, bakit nga ba hindi pantay ang laki? Hoy, wag ka Uy, hoy, hoy Wings, hindi kaya pantay. Hindi pantay. Kahit anong gawin mo, tingnan mo sa bata, tingnan mo, hindi siya pantay. Oy, si Kang Atong, 'di ba hindi pantay ang itlog? Thank you sa inyo lahat. Guys, pa-view naman guys kay guys, kay Bicolano guys. Salamat. Baka hindi pa kayo dikit kay Bicolano, dikitan niyo naman siya. Bicolano, dikit na ako sa iyo from si Kang Atong. Ay, sis Rogin. Di ako alam sisi, haha. O, di ba? Sis Rogin. Sis Rogin, may tanong ako. Bakit hindi pantay ang itlog? Sabi ni Kay Wings, pantay daw ang itlog niya. Anong itlog pinag-uusapan niyo? Itlog ng maalat, Pinoy, or balot? Bakit sa WH? Kasi hindi pantay ang pagkain mo. Pa-help ng WH, mag-live ka lang ng mag-live, Di ko alam yan, Sisi Ping, kasi 7 years na ako din nakatikim yan. Hindi. Ito na lang sagutin nyo, Ito na lang sagutin nyo, Sis Rogin. Di ba hindi pantay, Hindi pantay, kahit anong gawin nyo, Hoy, pantay. Di ba? Di ba hindi pantay, Sis Rogin, sis Kang Atong, ikaw lagi kang may itlog. Di ba hindi pantay? Si Johnny, hindi pantay, di ba? Hoy, pantay nga sa akin, Peng. May kilo. Parehas pag 1 kilo. Guys, pa-view naman guys kay kay Bicolano guys. Salamat. Hindi nga. Totoo nga. Basahin mo ng maayos, Ping. Ano daw? Hoy, pantay nga sa akin, Ping. May kiluhan ako dito. Parehas tag-1 kilo yung itlog. Atay, ano yun? Ano tawag noon? Yung malaki ang itlog? Kamatis? Ay, hindi. Ano ba yung pag lumalaki yung itlog? Ano tawag noon? May tawag yan pag lumalaki yung itlog. Ano tawag yan? Di ba yung minsan yung itlog lumalaki? Ano tawag niyan? Yung bagong tuli, pagka lumaki, nangangamatis ang tawag. Pag yung itlog, ano ba tawag ng pag lumalaki yung itlog? Wait lang, hindi ko maisip. Basta may tawag niyan eh. Los-los! Yun! O, tama si Srogen, los-los. Natatawa niya kinakain ko. Los-los sa kakamatis. Hoy, kay Wings, wag ka ngang ganyan. Hindi nga, kahit sa bata, hindi lang sa matanda ha.
Hindi lang sa matanda, kahit sa bata tignan mo. Mag-ano ka sa bata, paghuhugasan mo yung bata, tingnan mo hindi siya pantay. Sagot nga kayo, Sis Rogin, pantay ba ang itlog or hindi? Sige nga. Sagot nyo nga, yes or no. Pantay or hindi? Tingnan mo sagot, tingnan nyo sagot kay Wings ha. Tawang sa inyo. Sige nga. Sige nga. Ano sa ano nyo? Pantay o hindi? Kasi ako ang ano ko hindi pantay. Di ko alam yan, sisiping. Kasi di ako naman tinitingnan. Sis Rojen, minsan didilat ka, wag pikit. Paminsan didilat ka, wag yung pikit. Hindi naman talaga pantay ang itlog kasi may small medium. Si Sis Rojen, hindi niya tinitignan kung malaki o mali. minsan Sis Rojen, titignan mo. Titigan mo. Titigan mo kasi mapapansin mo yun, hindi pantay eh. Tingnan mo. Sasabihin nyo, tama ako. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Ang kulit mo, Nako, Wings. Wag ako, Wings. Sa tanda ko ba naman na to? Kagaya lang din yata yan sa Talaba. May manipis, may... Tapos Sis Rojen, ang Talaba, may naka, ano ba tawag yung sa Tagalog? Yung nakaulnok. Yung may nakatago yung mani, yung may nakadilat. Ari ko natulo talaga. Talaba. Oy, Sis Rojen. May dila na ka. Sis Rojen, pantay naman siguro yun. Pantay yun. Ano ba tawag yan? Pantay yun. May dila. Gatay ka, Sis Rojen. Ando na tayo sa ano eh. Ando tayo sa itlog. Bakit mo pinasok ang Talaba? Gatay ka. Madadali tayo niyan, Sis Rojen. Dapat Sis Rojen, hindi mo pinasok yung Talaba. Gatay. Kanino pa ko? Nakikinig ako sa mga mata. Aray ko, pinagpawisan talaga ako. Manay Kubi. Sige nga.
Sige nga, nakikinig ka dyan. Sige nga, sabihin mo nga sa amin, bakit hindi pantay? Giyatay, nagkanda ubo na ako. Magkaiba yun, talaba. talaba yung taho. Giyatay na yan. Susunod yun, bakit mo pinasok yun? Giyatay, madadali tayo. May ipin na yun, pangagat. Balik kasi buwan kasi Srokin. Giyatay ka. Nagkanda tuloy. Mga pasaway talaga kayo. Giyatay na yan. Giyatay. Tingnan mo, nagkanda ubo na tuloy ako sa inyo ba? Giyatay. Sira ng kape. Oy, hindi. Mainam ako ito, hindi ko mainam. Giyatay. Giyatay na yan. Si Abo. Sira ulo daw ako. Hoy, totoo. Katotohanan lang yung Abo. Katotohanan yun, Abo. Hindi kalukuhan yun. Katotohanan. Tinangyayari ko tuloy dito. Katulad na laway ko. Ay, masara ulo kasi. Ay, Giyatay. Kabo. Delikado yung pag-maipin. Ay, Giyatay. Visit. Wag ka na magtrabaho si Srokin. Giyatay ka. Inumpisan mo yan. Giyatay ka. Idol Simpal. Aray ko. Giyatay kayo dyan. Kaya gawin ko. Aray ko. Hiningal ako. Giyatay kayo. Idol Simpal. Salamat. Giyatay. Buang man to si Srokin. Andun na tayo sa mga lalaki. Siningit mo yung ating Giyatay. Hiningal tuloy ako ba? Pinagpawisan. Nakaihi. Naubo na ako dito. Kaloka kasi itong mga to ba? Hindi ko na nababasa yung mga comment niya. Nag-aabang lang ako ng tusok. Oy, nag-aabang na si Manay Kubi ng tusok. Tusukin niyo nga, Giyatay. Delikado yung pag may ipin. Ay. Giyatay kayo. Kuya Waze, gawin yung pantay. Sis Idol Sipal. Sige nga, ikaw nga. Tanungin nga kita, pantay bang itlog? Oo, hindi.
Nakaihi na dyan si Ping Bicolana, gayatay. Prito na lang, host, para may ay, Diyos ko Lord. Pinagpawisan ako sa inyo, ay. Tingnan mo si Abo. Tingnan mo si Abo. Hindi na si Abo nakatibo, nanahimik. Si Idol Sipal. Di ba yung itlog ng mga lalaki hindi pantay? No. Oo, hindi. Sagot mo nga. Welcome, Manoy Kubi. Sige nga, sagutin mo nga, Idol Sipal. Kasi sa mga bata, ganyan eh. Si Sis Rodin daw, hindi niya daw tinititigan. Lagi siya nakapikit eh, hindi niya nakikita kung malaki o maliit. Ay, di ko alam, di ko relate at tanong mo eh. Hindi daw relate si Idol Sipal kaya ata. Napagod ako. Boss kay Wings, magilaw shout out. Uy. Hoy guys, nakaano na ako guys. Dalawang oras na ako. Mag-ano na lang tayo ano ko lang to ng saktong 3 oras. Nakailan na ba ako? 40. Kunting oras na lang guys. Sikang Atong mega love shout out. Abo. Ay, wag mong tawagin Idol Sipal, nag-CR. Ano siya, seryoso sa CR, nag-CR siya. Nanahimik sa CR. Kanina ang gulo-gulo, ngayon nanahimik. Ano kaya ginagawa sa CR? Loko ka talaga, host. Yatay. Ay, hiningal ako sa inyo. Puro talaga kayo mga kalokohan ba? Gusto mo doon tayo sa tulog? Yatay. Diyos ko lang. Baka pagtawanan tayo ni Tulpo noon. Pag yun ang dinala natin kay Tulpo, tingnan mo si Abo. Napalabas yung plema. Oo nga eh. Nagtago na si Abo kanina ang gulo-gulo. Ngayon, nung siya pinag-usapan, nanahimik. Delete LS mawalan ka ng ads. Giyatay. Giyatay ka, Abo. Hiningal ako sa inyo, oy. Kaloka. Nangatituloy ang lalamunan ko ba? Uy. Ano na yun? Ano na nangyari sa ano ko? Sa oras ko? Bakit naging ganon? Bakit naging 30? Bakit naging 30.30? Ano nangyari doon? Tingnan nyo nga guys kung ilang oras na ako dyan. Kaya tay. Nag-ikot-ikot kasi kanina, naghihina na naman yung net. Pag naghihina ang net. Ilang oras na ba ako? Ano ko lang, sakto ko lang ng 3 hours, guys. Kasi pag nag-ikat, nangati talaga yung lalamunan ko ba, guys? Saktuin lang natin ng 3 hours.
Sayang din yung ano, half hours, pero nag-ano yung ano ko, oh, bakit nagganyan yung oras ko? An oras ko dito, 2 oras kalahati na. Tapos nag-ikot-ikot siya, Wegs, naging 30 point ano na lang siya, 31.57, bakit naging gano'n yung oras ko? Ate 'to. Sabi ko sa inyo, i-private mo yan, LS mo, Ping. Aso nga ano, Manay Kubi, tiningnan ko kanina, akala ko kasi ano, pusa. Maliit kasi. Basta alam ko kalahating oras na lang, guys. Wala pa, mga 20 minutes siguro end na tayo. Bago ka matulog, Ping, kumain ka ng itlog para hindi ka managinip ng itlog. Oy, almusal ko, Wings, ano, palaman ko itlog, nagprito ko 3 itlog. Tapos tanghalian ko, ang ulam ko itlog ulit, prito naman. Walang ulam, eh. Walang ulam kaya puro itlog. Yun lang nandiyan sa ref, eh. Wala man kaming Indomie. Nasakit na naman tuloy yung ulo ko ba. Basta alam ko mag 3 hours na siya. Bakit nabago yung ano, nabago yung oras ng tingnan niyo, oh. Bakit naging gano'n ang oras ko? Di atay. Ano nangyari dito sa cellphone ko? Alam ko ano na lang, 20 minutes na lang, 3 hours na ako, eh. Abangan ko na lang dito sa ano, dito sa hini hiningal tuloy ako. Hiningal ako, guys, promise, sa kakatawa. Tignan niyo tuloy itsura ko dito, oh, hindi na ako maayos. Hinalhal ako, eh. Dahil sa itlog, sumakit tuloy ulo mo, Ping. Itlog oras ulit diyan. Ano? Ano? Ilang oras ulit diyan sa iyo, Sisi? Ano nga, eh, nag-ano na lang siya, tingnan mo, screenshot ko sikang atong naging 35 point. Bakit ano na lang yung minutes na lang? Kasi kanina nakaano na ako 2 oras mahigit, eh. Tingnan mo, screenshot, i-picturean ko, ha. Nabuang man ito. Bakit naging ganyan na lang yung oras ko? Nawala yung oras, 'di ba? Pero kanina nung bago magganyan yan, ang oras ko 2 oras na mahigit, 2:30, 2:30, ano ba tawag niyan? Ayan, oh, ano, sikang atong tingnan mo. Ba't naging ganyan ang oras niya, giatay?
Bakit naging ganyan ang oras? 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Pa-end na, guys, si host. Ayan. Bali, ano na lang, 15 minutes? Tama ba? Bakit naging ganyan ang oras? Wings, tingnan mo, Wings, yung oras ko, Wings. Bakit naging ganyan? Hindi man siya, ano. Tingnan nyo nga, ano nangyari dyan? Giatay kayo ba? Kalukuhan nyo ba kasi? Nasaan na ba yung ano mo dito, kalbo? Tingnan mo, kalbo, sa messenger, na bakit naging ganyan? Kalbo, tingnan mo yung ano ko, pumunta ka sa messenger. Nadidinig nyo ba ako, abo? Bakit naging ganyan ang oras ko? Umusad. Ayaw tingnan ni abo. Guys, salamat sa inyo lahat, guys. 5 million in the house. Pa-end na, guys, si host. Kunting minuto na lang. Manay Kubi. Bakit naging ganyan? Ano kasi, nag-ikot-ikot kasi kanina. Pag nag-iikot-ikot yung ano ko, yung humihina yung net ko. Minsan bumabalik. Ngayon lumala man. Di atay na yan. Diba? Salamat sa inyo, guys. Ilang minuto pa ba? 39 point. Tingnan mo. Bakit ganun? Kaya mahirap pagka humihina yung net eh. Naaano yung ano mo ba yung oras. 'Di ba minsan kasi pagka ako diyan, nag-aano yung ano ko. Huwag kang tawa-tawa diyan, Wings. Bukas ayusin ko yung ping. Ano ayusin mo, Wings? Tingnan mo yung sa messenger ko. Nag-send ako sa nawala yung ano yung oras ba? Minutes na lang yung nandoon oh. Tingnan mo 40 minutes oh. So ibig sabihin ilang minuto pa ako giatay. Super lambing yan, manay. Ayoko. Ano, Manikubi, wala akong hilig sa ganyan, yung aso sa kapusa. Kasi ano ako, yung bang hinihika ako, may hika ako. Kaya wala akong hilig sa pusa saka sa aso. Kasi yung ano niya ba, yung balahibo, pagka ano hinihika ako. Di ba si Kang Atong? Nakita mo yung ano ko? Ayaw tingnan ni ano, ni Kalbo yung ano. Sinend ko ba? Ano siguro yung, bakit kaya naging ganyan ang ano ko?
oras ko. Tawa kasi ako ng tawa kanina. Nagalit si Lulu sa akin, tawa daw ako ng tawa. Puro daw ako tarantaduhan sa live ko, kaya diatay. Hindi ko nga alam sis ano eh. Kasi yung pagka ano siguro yung 'di ba naghina yung net ko, nag-ikot-ikot siya. Sayang naman kasi pagka hindi ko inano ng ano yung 3 oras o ilang ano na lang minuto o 15 minutes na lang guys, 15 minutes. Kasi kung minutes na lang yung nandito, yan na lang susundin ko. Bahala na yan dyan, oy. Oo, ano lang siguro yan, minutes lang yan siguro sis, ano. Hindi ko alam. Pero nawala yung pinaka-oras niya. 'Di ba? 8 million people in my house. Salamat sa inyo guys. 15 minutes and i-end na si host. Ayan. Panay ang tawa ni host kaya tingnan mo tuloy nawala yung oras ko ba. Salamat Manay Ping. Salamat Manny Kubi. Oy Manny Kubi, anong oras nag-end ka kagabi? Kasi 11:30 na ay 12 na yata 'yon. Nakakatulog na nga ako eh. LS muna ako Manay. Sige, mag-LS ka muna tapos makapunta ka sa'yo kahit ilang ano, habang nagpapaantok. Mag-LS ka na. Pagka ano, pa-end na din ako, punta kami doon. Ano na lang, minutes na lang yung nandito sa akin. Di ata, ano ba nangyari? Nawala yung oras. Napagod sa akin si Lolo sa kakatawa, pati ako hiningal nga eh. Hiningal ako. Tingnan mo, nalupaypay na ako kanina, ayos na ayos yung upo ko ngayon eh. Ang hirap talaga tumingin pagka malabo mata. Kailangan mo lakihan pa yung mata mo ba? Salamat sa inyo lahat, guys. Ayan. Kaya nga, sisi. Sino ba? Hindi ko maisa-isa. Sis Johnny, Manoy Kubi, Kaiwing, Sikang Atong, Abo, si Rogin. Sino pa ba? Sisi Marie, Sisi Lucy, Biba, Sal, Idol Sipal, salamat. Sino pa ba? Sino pa ba yung nagpunta si James? Sino pa ba? Si Nagran. Thank you. Si Rogin. Sino pa ba? Pain na guys si host guys. Ayan. 45 minutes nandiyan nakalagay. Wait lang guys. Bicolano, salamat. Salamat Bicolano. Best nadalaw nyo ba yung nakapin guys? Salamat sa inyo guys. Salamat sa inyo lahat. Ayan. Pain na si host. Anuhin ko lang ng 3 hours para ano.
Konting minuto na lang guys, ayan. Hindi nga talaga ako kakatawa. Di ata natawa yun. $7 million in the house. Saan ba yun? Ayan guys, sa nakapin guys. Kung may ano pa kayo guys, may oras pa kayo guys, puntahan nyo naman saglit yung nakapin. Nag-live siya si Manoy Kubi. Ayan. Kahit konting oras, ayan. Tingnan mo, nag-ikot-ikot na naman yung ano ko. Yung net ko. Eh, mali pala yung ano ko. Ano, mali pala yung pagkuha ko ng link. Ano, nabuang na naman ako. Hindi na naman ako marunong mag-ano. Wait lang, nasa ba yung binaba niyang bahay kanina? Mali man pala yun. Tama ba yung inano ko? Wait. Sa nakapin guys, naka-live siya guys. Ayan, mali man yata yung pag link man ang ibababa ko dapat, di ba? Mali. Wait. Basta, sumakit tuloy ulo ko. Nawala-wala na kanina yung sakit ng ulo ko. Ano yun? Share. Ayun, copy. Yung pagtawa ko ng pagtawa. Guys, sa nakapin guys, salamat. Baka may ano kayo guys. Ayan, pwedeng puntahan nyo guys. Saglit si Manoy Kubi. Naka-live siya. Ayan. Live daw siya. Yung nakapin guys, punta din ako dun maya-maya. Ayan. At ano na lang guys. 7 minutes. Tama ba? Nasaan na yun? 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Ayan, pa-end na si host. Salamat sa support. Pasobrahan ko lang ng konti to guys para magsakto naman ng 3 hours, 'di ba? Nine minutes na lang guys. Ayan.
7 million in the house. Salamat guys. Pa-end na si host. Salamat sa mga nakabidi dyan. Thank you very, very big. Napagod talaga ako sa kakatawa. Napagod ako sa kakatawa. Thank you sa sa support nyo kay Pinkay. Nangati ako ba? Salamat guys. Salamat. Si Rogin, si Marie, Abo, Kaiwing, si Johnny, si Kang Ato, Manoy Kubi, ano pa ba? Biba, Sal, James, sino pa ba yun? Nagrang, sino pa ba yun? Idol Sipal, Carl, salamat sa inyo guys lahat. Salamat sa support kay Ping. Tingnan mo 3 hours na sa ko, 3 hours na. Pero wala dito. Andito sa isang cellphone ko. Pasobra lang ako guys ng konti. O, diba? Tama. Pero yung sa cellphone ko, nag-ano siya. Nagpatugtog pa ba ako ng insomnia? Kasi parang naano man ako kanina doon sa patugtog nga ako doon kanina nagpatugtog ako tapos parang may nag-commercial na naman. 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Pa-end na guys si host. Ayan. Maraming salamat sa support. Mag-ano tayo ng insomnia. Kasi nag-ano ko kanina ba? Baka may copyright na naman yun.